resolusyon para paimbestigahan sa Senado kung bakit hanggang ngayon ay mataas pa rin ang singil sa kuryente sa kabila ng pagpapatupad ng Electric Power Industry Reform Act o Epira. Sa taon-taon na lang na may rotational blackouts at pataas na binabayaran sa electricity bill, para kasing napako na ang pangako ng Epira na makapagbigay ng murang kuryente at maayos na serbisyo para sa bawat Pilipino. Sinasabi sa Philippine Energy Plan ng Department of Energy na kaya mataas ang singil sa kuryente ay dahil sa binabayarang buwis, sa thermal efficiency ng mga planta ng kuryente, at sa mas mataas na weighted average cost of capital, WACC, para sa transmission at distribution. Pero ayon sa isang independent study, kahit wala ang mga buwis na ito, mas mataas pa rin ng 30% ang singil sa kuryente kumpara sa mga karatig nating bansa sa ASEAN. Dapat alamin kung sino ang nagkulang at papanagutin kung sino ang nagpabaya. Hindi lamang ito inconvenience sa household consumers, kundi hadlang din sa pagbangon ulit ng ating mga negosyo, pati na sa distance education ng ating mga anak. Filipinos deserve no less than uninterrupted and reliable supply of electricity at reasonable prices, which Epira through DOE and ERC promised. Ngayong sabay-sabay ang dagok sa ating mga kababayan, huwag na sanang hayaan na maging rotational din ang mga problemang kinakaharap ng power sector. Let's put an end to this once and for all. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.